chicken binakol at ginataang tulingan. Meron po tayong manggang hinog, patis na may sili, At mainit mint na rice, sabaw po ng binakol. binakol. Yan. Yan. Di kasi kasya eh. Mm-mm. Kain na po tayo Kain na mga po tayo kapatid. kabulibi. Luto siya ng nyog, ano yan? Sabaw. Buko. Sabaw ng buko. Yes. Malinis po yung kamay ko. Yes. Naghuhugas na po ako. Luto siya ng sabaw ng buko. Ay, tsaka laman ng buko, yun no? Sarap. Meron siyang papaya. Tingnan natin. Natin ko sarap. Gusto ko to din sa... Matagal ko nang pinapangarap tekman tong ginataang na to. Oh my God. Sarap. Ang sarap. Sarap. Ay, laki ng ano. Kamayin ko na lang. Malinis na naman yung kamay ko. Tsaka, buko. May laman siyang buko. Ayan, kapatid. Parang ano siya, parang tinolang manok. Pero meron, yung sabaw niya, yung sabaw ng buko. Tapos, mayroon siyang laman ng buko. Unang subo para sa inyo, mga kapulibi. Alright. Para sa inyo po, kain po tayo. Okay. Luya, oh. Diba masarap pag kumakain talaga na may sili tsaka patis. Pag kumakain ng tinola, di ba, dapat may patis din. Mm-mm. May sili. Parang gano'n siya. Sarap. Papaya po. Meron palang tinik yung ano, Siyempre. tulingan. Kala ko ng tinik. Sarap. Tikman mo. Mm-mm. Titikman natin sa sabaw. Ang sarap! Matamis-tamis siya, guys. Oo nga. Bakit ah? Tsaka nilagyan siya ng ano, ng tanglad. Tanglad. Tanggalin na natin. Ito siya, oh. Sabaw ng buko yan. Ito yung ano niya, oh. Ito yung buko. Oh. Try nyo, masarap. Mas masarap pa sa ano, tinolang manok. Sarap pala ng ano. Ganyan. Sarap, no? Mm-mm. Kasi dapat, yung mga di mo kinakain, Sige. kailangan tikman mo lang. Lahat Mhm. tikman mo. Para maiba sa panlasa. Di ba na mga kapatid eh? Papili kasi ako sa pagkain. Charot! Maganda kasi siya eh. Mm-mm. Kaya Ang okay. gusto ko lang kinakain yan, sardinas. Yan, masarap yan. Pangmasa. Mm-mm. Tilapia. Sarap. Basta't isda. Siya yung nagluto niyan. Marami siyang alam na iluto. Matagal na siya nagre-request sa akin ng ano, ng ginataang tulingan. Mm-mm. Yan, pinagbigyan ko na siya. Sarap kaya ng tulingan. Ayaw eh. Hanghang. Nakain ko siya. May papaya. O, inog na yung papaya kaya matamis yung ano, Oo. sabaw. Sobrang sarap talaga ng ano, binakol. Last na tikman ko to nung nasa Boracay po kami.
Buti alam mo yung luto, no? Para ka lang nagluto ng ano, tinola nga. Yung nga lang yung sabaw niya, yung sabaw ng buko. Mm. Sarap. Ayun pa. Sarap. Sarap, no? Mm-mm. Matinik yung mga tulingan, no? Mm-mm. Ang gandaan. Ay ka pa nga. Mm-mm. Ha? Meron kayong pan rice dito. Ang sarap. Panalo tong ano, Sabi. binakol. Kaya mga kapudipi, magluto na kayo ng ganito. Sarap. Siguro marami ano, gusto nila yung nag-aano ng taga Palawan ba yun? Ay ano yun? Marakit. Boracay. Yung mga turista doon. Oo nga. Sarap. Sarap ng papaya. Ang dami pa pa. Sana mo ano dyan, no? Nagkasya, ang daming naman. Oo. Ano masasabi mo? Sarap, no? Nagustuhan mo, no?
Sige. Sarap. Lambot ng chocolate. Try niyo po sa bahay. Sobrang sarap po. Masarap din to pag tag-ulan din, no? Mhm. Mainit na sabaw. Yung mga nagiinuman yan, masarap yan. Mangga pang himagas. Mangga po. Tamis. Masarap po. Tigman nyo matamis. Matamis mga. Tignan. Talaga tayo. Hindi ko makita. Tamis. Mm-hmm. Tamis. Sarap. So, sarap. Busog na naman ako. Alin tayo? Maraming salamat, Salamat po. Please Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.